Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Maray na aga sa gabos na mga paraan tabay mga kaimanwa, kumusta po kamo? Ako po si Shelo Barnedo para sa programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibahan nito kami ngunya na Webes, Petsa 20 kan bulan ng Pebrero, taon 2025. Mapaabot kami sa Indo ni mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanuaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan, mag-apod sa station sa 480-5509. Puon alas 11, sundo alas 12 nin pagkaudto, kada Miyerkules o sa CP number na SMART 0947-034-2915. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina, Lunes, sundo Biyernes, puon alas 8, sundo alas 5 nin hapon. Asin pwede man magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon sa samong opisina na makukuha sa Regional Center Site, Rawit, Legazpi City. Kami sa Indo mananaan tabayanan sa internet asin sa Facebook page kan DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini at katripunan kan mga bareta sa DENR Munyan. Matrayong pong na-turn over sa Community Environment and Natural Resources Office o Senro Ginubatan at na-rescue kan sarong residente na Malayan Civet kan Barangay San Juan, Uwas Albay kan nakalihis na aldaw. Ang Malayan Civet, sarong klase nin hayop na makukuha sa Malay Peninsula, isla kan Sumatra, Bangka, Borneo, asin sa Pilipinas. Kaibahan ini sa listahan kan mga konsideradong least concerned species asin nabubuhay sa mga lugar na konsideradong protected areas. Katakod ka ini, sa giraray na pig-enganyar kan DNR Bicol, ang publiko na tabangan protektaran ang mga siring na wildlife bilang pagsunod sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Sarong orientation na pinagpartisiparan kan mga personahes kan regional asin field offices ang pigsagibo kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol bilang pagpreparar sa program to institutionalize meritocracy and excellence in human resource management o Prime HRM Level 3 accreditation kan opisina kan Pebrero 11, 2025 sa A&D Bed and Breakfast Inn, Legazpi City. Nagsirbe bilang resource speaker kan aktibidad si Director 2 Sharon Farida, A. Flores kan Civil Service Commission o CSC, Albay Field Office, na pigdiskutir ang apat na core areas kan Prime HRM, ang recruitment, selection and placement, learning and development, performance management, as in rewards and recognition. Ang Prime HRM, sarong programa na pig-i-integrate and enhance ang Personal Management Assessment and Assistance Program o PMAAP, asin ang CSC Agency Accreditation Program o CSCAAP. Ang programa pigdisenyo tangani na makatabang maiangat ang public sector HRM sa nasyon para sa mas eficienteng serbisyo publiko. Ang DNR Bicol presenting Prime HRM Level 2 holder na igwanin process-defined HRM systems. Ini sarong demonstrasyon kan commitment kan DNR para sa mas marhay na HRM systems asin practices asin pigtatauanin otoridad ang departamento na magtaonin pinal na aksyon pag-abot sa mga appointments kan opisina.
Mientras tanto, pinanginutan kan City Government kan Legazpi, asin kan Office of the City Environment and Natural Resources, ang selebrasyon kan taunang City Arbor Day, asin 19th Alay Lakad, Tanim Kahoy para sa puso kan Pebrero 14, 2025 sa Sitio 1 Caridad, Barangay Bangkerohan, Legazpi City. Bilang suporta sa inisyatibong ini, kan LGU Legazpi, presente sa aktibidad sina Department of Environment and Natural Resources, OIC Assistant Regional Director for Technical Services, Attorney Ronel C. Subsob, OIC Assistant Regional Director for Special Concerns, Adona P. San Diego, asin si Albay, OIC Provincial Environment and Natural Resources Officer, Narisol C. Divina. Sa saindang mensahe, pigtawan onra ni A.R. Supsop, asin Penro Divina ang LGU Legazpi sa mga espuersos kaini, tangani na maproteksyonan, asin makonserbar ang kapalibutan. Ang alay lakad, tanim kahoy para sa puso, nagpuon kan 2006. Laom kaini na pakusugon ang environmental protection asin management kan kapalibutan sa syudad para makakrear nin mas environment-friendly na komunidad. Andi ang Bicol sa pangingenot ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. bilog ang suporta sa mga inisyatibo na makakatabang sa pagprotehir asin konserbar kan kapalibutan asin mga rekursos naturales kan rehiyon. Sa ibong nalado ang Human Settlements Adjudication Commission o HSAC sa pakikipagtabangan sa Department of Environment and Natural Resources, naghiras kan mandato as in jurisdiction kan sa indang opisina kan nakaaging Pebrero 17, 2025 sa DNR Regional Office 5 Lobby, Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Tinauan duo ni HSAC Legal Division Attorney for Lian Gale R. Paite ang role kan commission sa mga kaso sa real estate development, homeowners associations, as in appeals sa desisyon kan local and regional planning and zoning bodies. Mientras tanto ang HSAC nagselebrar kan sa indang ika-6 na anibersaryo kan Pebrero 14 kasunod kan rekonstitusyon kaini halis Housing and Land Use Regulatory Board sa paagi kan Republic Act No. 11201. Andi ang Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. Padagos pinapakusog at pakikipagtabangan sa manlain-lain na ahensya kan gobyerno para mapromotir ang sustainable land use asin environmental policies sa rehiyon. Mientras tanto sa pagpuon kan kampanya para sa maabot na eleksyon, luwat na ang pagirumdom kan Department of Environment and Natural Resources Bicol ang striktong pagbabawal asin pagkaag o pagpako nin anuman na mga election campaign materials sa anuman na puunin kahoy. Sigon kay Regional Executive Director Francisco Emilia Jr., ang mga election campaign materials kaipuhan ikaag sa mga designadong lugar na itinalaan kan Commission on Elections. Huli tasaro ini sa mga kausa kan pagkadestroso sa satuyang mga kahoy, apisar sa ini direktang pagbalgar sa ley. Ang sisay man na magbalgar asin mapatunayan na nagkasala, papatawan ni nagkakanigong padusa sigun sa Republic Act No. 3571 asin Presidential Decree o PD 953. Pagkakakulong sa laog nin 6 na bulan, sundo 2 taon, umulta sa kantidad ng 500 pesos sundo 5,000 pesos o parehas na pagkakakulong asin multaan penalidad sa pagbalgar sa PD 953. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DNR Munyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sa giraray marhay na aldaw po sa gabos niya atong paradangog ngunyan po na aldaw
pag-uurunan ng saro sa mga importanteng batas when it comes to the protection, conservation, as in management sa tong kapalibutan. Ang Presidential Decree o PD 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines. So tangani po, idiskutir ini sa tuyang PD 705, makakairibahan ta po ang matibay as in mahigos na OIC Chief kan Enforcement Division si Sir Armando A. Omolida. Marahay na aldaw po sa imo, Chief Bong. Thank you, Cielo, for that introduction. Good morning din at isang makakalikasang umaga sa mga taga-subaybay ng kapalibutan sa Tamanunta. Yan. So, sa mga pirming nagdadangog sa satuyang programang Kapalibutan ta at Amano ta, bako na inibago sa satuya si Sir Bong kasi pirmi siyang nagigest digis sa muyang radio program as in talagang dahulong nanonodanan sa tuyang mga listeners, lalo na kami digis sa opisina pag-abot sa mga batas o mga enforcement division topics na tigdidiskutan sa tuya ni Sir Bong. So, ngunya na aldaw, makakairibahan ta na naman siya. Tangali na paliwanag sa tuya kung ano nga ba ining PD 705. So, take ko na po ini Sir Bong pagparapahalo yun. Pwede nyo po ba kaming tauan ni ideya kung ano nga ba ining PD 705 na tigaapod na po? Okay, thank you again, Cielo. As you said, yung nga sabi natin, Revised Forestry Code of the Philippines, hindi po, what is the basis? Kasi may constitution tayo, based sa constitution, naka-state, the state shall protect and advance the right of the people to a balanced and healthful ecology in accord with the rhythm and harmony of nature. So, yan ang naka-state sa constitution natin. Then, sa Regalian Doctrine naman, all lands of the public domains, waters, minerals, coals, petroleum, and other mineral, oil, all sources of potential energy, fisheries, forests, timber, wildlife, flora and fauna, and other natural resources are owned by the state. So, yan ang naging basis natin kaya nagkaroon tayo ng Revised Forestry Code of the Philippines. So, ang pinaka-salient feature nito ng PD 705, ang madalas nating na-encounter ay yung Section 77. Ano ba yung nasa Section 77 ng PD 705? It states that cutting, gathering, and or collecting of timber or other forest products without license. So, dapat pag magkakat, mag-gather, magko-collect ng timber or any forest product, dapat may license o may permit o whatever clearance na kinukuha sa government. Ang nag-i-issue nito ay ang DNR. So, sabi nga nila, bawal magputol ng puno. Actually, hindi bawal. Nire-regulate lang natin. May mga requirements lang tayong kinakailangan. So, yun ang pinapatakutan ng iba na magputol ng puno ay bawal. Talagang bawal kung wala kang legal documents na pinangahawakan. It's either sa private property minyan o kaya nasa loob ka ng forest land, timberland. Pag nasa timberland naman, dapat meron kang tenurial instrument na galing din sa DNR. So, yun ang mga regulation na ini-implement natin dito yun ang pinaka-salient feature ng PD 705, yung cutting and gathering and transporting of trees, timber, or other forest products without license or permit. Yes po, Sir Bong. So, paano po kaya, Sir Bong, ang tigapod ta, paano na-regulate kang opisina ta ining mga nabanggit mo po nga ni ini sa Section 77, ini ang permitang nadadangog, ini illegal ang pag-cut as in collect kang mga puno kapag warang permit. So, paano po ba naaasigura, paano po na-ensure ng ating opisina na ang mga tao informed about dito sa PD 705 na bawal nga itong mga ganito po nang walang permit galing sa ating opisina? Anyway, nagkakaroon naman tayo ng IEC, Information Education Campaign sa mga barangay, and isa na nga itong radio program natin.
yan, kapalibutan at tamanunta, kung saan dinidisseminate natin ang information para malaman ng public kung ano yung mga nire-regulate natin. Actually, hindi pinagbabawal, nire-regulate natin. Yun lang. Ang proper term doon, kung kung may mga concern kayo, lalong-lalo na doon sa mga private land, na may mga existing na puno na gustong putulin, pwede kayong humingi ng permit sa nearest DNR office na nakakasakop sa inyong lugar. So, ang mga requirements, lang naman, simple lang. Dapat titled yung property, merong pang certification sa local government unit, either barangay or municipal, na hindi sila nag-interpose ng objection doon sa pagputol mo ng puno. Then, pag naputol mo na, halimbawa yung puno, gusto mong i-transport, dadali mo sa ibang lugar, it's another permit na naman, transport permit, para ma-legalize ang pagbiyahe mo ng puno. So, ginagawa natin ito para ma-proteksyonan din natin ang ating kapaligiran na hindi lang basta-basta magputol ng puno ang gagawin. So, di ba Sir Bong, meron pang penalidad kapag nag-transport ka nitong puno tapos nahuli ka na wala kang permit. So, separate, ano po ba sir yung tawag sa permit na kailangang i-acquire ng ating mga constituents kung sakali man na gusto nilang i-transport ang isang puno papunta po sa ibang lugar? So, ito meron tayong transport permit na ini-issue, permit to transport, yung forest product. So, doon, i-skillin yun, susukatin, kung ilang piraso yung itatransport mong lumber, i-skillin kung ilan ang volume ng kahoy na itatransport mo. Tapos, aalamin din yung itatransport mo kung ano species. Let's say, nagputol ka ng halimbawa, sabihin natin, nagputol ka ng acacia. May permit yun, legal. Ngayon, gusto mo i-transport, buka ka rin ng permit para ma-determine kung gaano karami yung volume na itatransport mo at kung ilang piraso. May limit lang yon. Hindi ka pwedeng sumobra, pwedeng kumulang. Pag sumobra ka, may violation ka pa rin doon sa in-scale na itatransport mo. Saka din-determine din kung ano species. Kung acacia ba talaga itatransport mo, baka doon sa nire-request mo acacia, yung pala itatransport mo nara. So, another regulation na naman yun. May violation ka na naman. Ibang species yung itatransport mo, hindi yung nasa cutting permit. Kung ano yung nasa cutting permit, yun dapat ang itatransport mo, hindi yung ibang species, ibang klase ng tao. Yan, malinaw po sa mga paradaw niya to. Kung ano po ang sinabi nindo na sa indong itatransport, yun din po dapat, strictly dapat yun din ang sundin natin para hindi tayo magkaroon ng problema. So far, Sir Bong, nung mga nakaraan, last year na lang, sir, para new pa ang information, meron po ba tayong mga nahuli na nag-violate dito sa PD 705, dito po sa Kabikulan? Marami. Kung last year lang, so halos lahat ng field offices natin may mga apprehension na siguro mostly naman mga planted trees na kino-consider natin. Bihira naman yung premium species. Mostly acacia, mahogany, gimilina, yung mga planted trees na tinatransport. So yung iba siguro natatakot kumuha ng permit, o kaya yung iba nanggaling sa ibang lote na hindi naman sa kanila na kinuha lang. So yung mga may private land na titulado naman na nasa possession na gusto magputol, mag-utilize ng trees na nasa property nila, pwede naman, huwag na kayong pahirapan kasi mas matutulungan namin kayo kung kukuha kayo ng permit kaysa mahuli kayo, hindi na namin kayo matutulungan kasi may violation na kayo dyan. So, may korte na. Ang ma-apprehend, hindi lang yung lumber, pati yung vehicle na ginamit. Yung sa pag-transport. Pati yung sasakyan, may impound, ma-apprehend din yun. And then, may kaso yung nagdala, kung sino ang may possession. Kano po ba, Sir Bong, usually ang tawag dito, mga first offense, second offense, ganyan? Magkano po ba ang kakampangon na penalty ka mga nagbalkartig sa PD 705? So, ito depende sa korte.
kung ano ang pwede mong harapin na penalty. So, may imprisonment plus the penalty ang pwede. Minsan, 2 years to 6 months to 2 years, 6 months, mga ganon. Depende pa rin sa kung ano makikita ng korte. Kaya bukod sa imprisonment, meron pang penalty na monetary. So, dalawa yan. Ayun, magbabayad din sila ng pera, mai-impound pa ang kanilang sasakyan. So talagang, opo, mas okay na kumuha na ng permit dito sa amin. So hindi naman po siguro sir i-take ng buwan ang pagkuha ng mga baka kasi yun din ang iniisip ng mga nakikinig sa atin. Ang tagal kasi mag-release ng mga permit ng DNR kaya wag na lang. Mga ilang weeks po ba sir ang hihintayin ng mga tao in case na mag-apply sila para dito sa mga permits po na ito? Madali lang. Pag kumpleto ka ng documents, kumpleto requirements mo, within a week pwedeng ma-release yung permit Kasi ang nakakatagal lang dyan, yung mga requirements na sinasubmit, minsan hindi kumpleto, hindi yung binabalik. Kaya sabi nila, para mahirap. Pero actually, simple lang naman yung requirements natin. Certification from LGU, titled property, yun lang. Tapos kung hindi ko may-ari ng lupa, kailangan mo ng SPA doon sa may-ari na special power of attorney na ina-authorize ka niya na maglakad ng permit na mag-process in behalf of the landowner. So, madali lang. Tapos, pagka na-submit nila yun, magkakandak ng site inspection, check nga yung nire-request mo na kahoy, kung ano yung puputulin mo, susukatin yun, tapos kung ilang kahoy ang puputulin mo, kung isa, dalawa, tatlo, ilalagay yun na ilalagay sa permit. Tapos yung bayarin naman, depende pa rin sa sa species na tatanim na puputulin. Kung planted trees, mura lang nang babayaran mo. Inspection fee lang, certification fee, almost 1,000 lang yata. Depende naman. So, mura-mura naman. Kaysa na mahuli, ma-impound yung sasakyan, mas magkakaproblema. Then, pagka naturally grown, may forest charges, minimal naman, kayang-kaya. Kasi kung bibili ka, mas makakamura ka pa rin kung magbabayad ka ng forest charges, saka ng mga permit. Besides, anytime pwede mo putulin ng walang pag-aalinlangan na hindi natatakot. Tapos, yung chainsaw na gagamitin, dapat registered. Hindi ka pwedeng gumamit ng hindi registered na chainsaw. Kasi may violation din yon. Kasi nakalagay sa permit, dapat sa cutting nakalagay, registered chainsaw ang gagamitin sa pag-slice, sa pagputol. So, Opo, yes po. So sa mga nakikinig po sa atin and gusto po ninyo na malaman kung ano nga ba yung mga requirements when it comes sa pag-secure nitong ating mga permits, katulad nga ng sinabi ni Sir Bong, pwede po kayong lumapit sa pinakamalapit na Senro o kaya Penro office sa lugar po ninyo para mabigyan kayo ng list ng requirements kasi lahat po ng mga opisina namin meron po silang copy niya. So ready din po sila mag-assist sa inyo para ibigay kung ano nga ba yung mga kinakailangan na requisitos para makasecure kayo ng mga permits na kailangan sa pagputol, sa pag-travel nitong mga forest products po natin. So, Sir Bong, mapunta po ako doon sa ginagawa po natin na reforestation efforts ng opisina. So, kumusta po sir ang tawag dito, ang enforcement natin when it comes sa reforestation po natin sa dito sa Kabicolan, since meron nga syempre may mga puno po tayong pinuputol. Ano po ba yung mga ginagawa nating efforts sa opisina para ma-ensure na hindi ito makaka-cause ng total damage sa ating environment? okay, thank you for that very good question, Ma'am Shelo. Ang sa atin, unang-una doon sa every tree cut, may replacement tayong ginagawa. Yan.
Kung sa mga planted trees, 1:50. Kung sa mga naturally growing trees, 1:100. So sa isang puno na puputulin, dapat may replacement na 50 trees, 50 seedlings sa planted trees, then 100 sa naturally growing trees. So makikita natin, actually marami tayong seedlings eh. Kasi replacement na ginawa ng DPWH sa every trees na kinakat nila, 1:100. So we have plenty of trees na tinatanim naman natin sa mga open areas natin sa forest land. So may programa rin tayo, tinatanim natin yan sa mga graduated project ng National Greening Program. Doon natin pinapatanim yan para ma-replenish yung mga namatay na seedlings na tinanim natin sa National Greening Program at para makatulong na rin doon sa mga open areas na hindi natin napupunduhan para taniman ng forest land. Doon na rin tayo kumukuha ng seedlings. Besides, meron din tayong mga program na partner natin ng mga people's organization, ganyan ng community-based forest management. Meron tayong mga people's organization na nagpro-protect din sa ating mga forest land habang pinapakinabangan nila yung area na nagtatanim din sila ng livelihood nila, ng agricultural crops. Whereas, tinutulungan din nila na i-protect yung remaining vegetation, yung remaining forest land natin at dinadagdagan pa nila ito ng mga another seedlings na tinatanim nila. Doon po sir sa 'di ba po kailangan nilang magbigay ng seedlings kapalit ng mga puno na naputol nila. Ilang days po ba ang binibigay natin sa kanila para maibigay itong mga seedlings na kailangan nilang ibigay po sa opisina natin? Once na na-issue na yung permit, dapat maibigay na rin nila yung seedlings na bago sila magputol. Dapat minomonitor naman natin, chine-check kung compliant sila. Kasama yun sa terms and conditions ng cutting permit na na-issue ng office. So, tine-turn over nila yun sa office. Then, ang office naman, pag may tree planting activities, may mga nagre-request na seedlings, ito rin ang binibigay natin sa mga nangangailangan ng pananim na punong kahoy. Yes po, speaking of planting, ayan, nung nakaraan lang na February 14, ang DNR Bicol po, ayan, for sure, itong mga ibigay sa atin ng seedlings, ito din yung naitanim natin para sa Alay Lakad Tanim Kahoy para sa puso ng LGU Legazpi. So, na-invite po ang DNR. So, doon po kami nagtanim sa Bangkerohan. Opo, yes po. So, nandoon na present ang aming ARDT at ARDSC. At maraming mga nakakatuwa, Sir Bong, na makita na napakaraming tawag dito, mga partner agencies ang present doon at saka meron ding mga academe. So, talagang yung tawag dito, pag-protect sa ating environment is hindi na bago or talagang binibigyan ng importansya ng lahat ng tao dito sa atin. So, marami po ba sir na nagre-request ng mga, kasi ako may nag-message po sa akin na nag-ask nga kung paano ba mag-request sa DENR ng seedlings? Ano po ba yung mga kailangan nilang gawin kung kunwari meron silang mga activities? Paano po ba sila makakakuha ng tawag dito seedlings? Libre po ba ito? May bayad po ba? Saan po ba kami lalapit in case na magre-request po kami? Okay, with regard sa request na seedlings, pumunta lang kayo sa DNR field office. May mga seedlings doon na available for distribution. Kaya lang, dinidetermine din nila kung saan itatanim yung seedlings at kung gaano kalaki yung area na tataniman nyo para ma-determine kung ilan seedlings ang dapat nyo request. Kasi hindi lang tayo basta pwede mag-request. Lang, sabi mo magre-request ka ng 1,000, tatanungin ko saan mo itatanim. Yung pala tataniman mo 100 square meter lang. So, sobra-sobra yun na itatanim. Kung pwede nga, dapat nga mabisit yung site na kung saan itatanim yung seedlings para makapag-extend ng technical assistance yung DNR personnel kung paano ang sistema ng pagtatanim na gagawin, kung ano spacing ang dapat. Kasi hindi lang tayo basta-basta nagtatanim kasi didetermine din natin yung vegetation, tapos yung existing vegetation doon sa area kung magtatribe nga yung seedlings. Saka yung timing ng planting, napaka-importante.
Yung iba kasi nagre-request ng seedlings sa pantanim, nagre-request sila during dry season, during summer. Eh dinidiscourage natin magtanim ng ganong panahon kasi sigurado hindi na mabubuhay ang seedlings. Sayang lang, sa sobrang init, mamamatay lang yung seedlings dun sa tataniman. Besides, isa pang reminder sa mga nagtatanim, kasi mostly, not all naman, almost lahat na nagtatanim, tinanim ngayon, hindi man lang na-visit, hindi man lang nabalikan yung tinanim nila kung nabuhay, tumubo ba to, ilang na monitor lang natin, ilang seedlings yung tinanim, pero hindi natin na monitor kung ilan yung nabuhay. Ilan yung lumaki sa seedlings na, kunyari, out of 1,000, after na siguro mga ilang years, pag binalikan natin, baka sa 1,000 may 2 lang na nabuhay, mga ganun din. Again, magtatanim na naman tayo. Isa pa yun na kulang tayo sa maintenance and protection ng mga tinatanim natin seedlings. Yes po, nabanggit nga ni Sir Bong, napaka-importante talaga ng monitoring kapag nagsasagawa tayo ng mga tree growing activities. Kasi, di ba, paano nga naman natin makikita kung talagang tumubo yung puno na tinanim natin kung hindi natin binivisit. So, talagang sa mga nagkakonduct ng mga tree growing activities dyan, sana yung mga pwede ngang follow-up activity, di ba, Sir Bong? Pwede silang gumawa Yes, ng kunwari, nag-plant sila today. Tapos, gawin nila ng separate activity na monitoring naman ng visit ulit sila doon sa ginawa sa pinuntahan nilang lugar at i-check nila kung talaga bang okay yung mga puno or kung nag-grow ba yung puno doon sa area na yon. So, tama yun. Kasi tayo nga nagtatanim ng halaman sa tabi lang ng bahay natin, namamatay pa eh. How much more kung nandun sa timberland na iniwan lang natin pagkatanim, bahala ka niya kung magsusurvive o hindi. Saka kung pwede magdala ng tubig pag magtatanim para madiligan man lang yung bago natin iwan yung seedlings. Yes po, nabanggit nga yan, Sir Pong, ng taga-NGP na nag-explain sa amin nung February 14 na kung kunwari, meron tayong mga dalang tumblers, water bottles doon sa tawag dito, sa planting site. Diligan natin yung puno na tinanim. Mas malaki po ba, Sir, ang tsansa kapag nadiligan agad ang puno kapag tinanim sa hindi? Of course, kaya mas mataas ang survival niya. Kasi ikaw para kang iniwan, uhaw na uhaw ka, inakyat ka sa bundok. Tayo nga, umakyat lang, iuhaw na uhaw. Much more in seedlings, binitbit natin, nilagay natin. Minsan, paglagay natin, natatanggal pa yung lupa. Pagpasok dun sa butas, bago tabunan, tuyong-tuyo yung lupa na itatabo natin. Luckily nga ay, tree planting ng 14, nasundan ng ulan. So, maganda yung siguro maganda yung survival ng mga tinanim natin na trees noong February 14. Saka yung mga yumakap sa puno noong February 14, nagkaroon tayo ng tree hugging activities. Yes po, Sir. Tama. Nakapag-tree Yeah. hugging na po ba kayo, Sir Bong? Ang laki nung nahag kong trees, hindi ko nahag. Half lang po. Pero ayan, ongoing pa po yan. Ang alam ko, Sir, meron pang mga nagsasubmit from our field offices ng mga activities na ginawa nila with regards dito sa tree hugging and asahan ito isingit ko lang po, Sir Bong, yung regarding po sa pagpapako ng mga campaign materials sa mga puno natin. So ayan, na nabanggit naman na ang tree hugging, i-remind lang po namin ang lahat ng mga nakikinig sa atin na bawal po na magpako ng mga campaign materials dyan sa mga puno natin. So, kasi 'di ba, parang binibigyan na po natin sila ng sugat kapag nagpapako tayo and bawal din po siya according sa PD 953. So, ayun po. Sana yung mga hello po sa mga nangangampanya dyan. Bawal po tayong magpako ng mga campaign material sa ating mga puno. So, marami na po kasi ako, Sir Bong, na nadadaanan dyan sa mga palibot natin. So, ayun, paalala lang po. May masasabi ko po ba, Sir Bong, regarding dito sa pagpapako? Tama, ang dami niyan. Hindi lang yung campaign materials, pati mga information ng mga ibang products. Yung mga pigrulak, mga ganun eh. Hindi lang naman yung campaign materials ang nakikita natin nakapako sa
sa mga trees, ano. So, bawal talaga. Meron tayong batas doon, PD 953, yung injuring, pruning, cutting, ganun din. Parang PD 705 din yun, ang penalty. Kaya, pakiusap sa mga kandidato natin at yung mga nagkakabit ng mga campaign materials, kung pwede, i-spare natin yung trees na ano, kaya ngayon nga, meron ng mga backlash. Isa pa, yung mga campaign materials, additional yan sa ano natin, sa waste. Kasi non-biodegradable nga. So, yung pang ano natin. Another, isa pang ano ng ano, PD 705 ay yung unlawful occupation do sa timberland. Isa pang salient feature niya na hindi ka pwedeng basta-basta pumasok sa loob ng timberland na magtatayo ka ng bahay, mag-cultivate ka, magkakaingin, pinagbabawal din yon sa PD 705, yun unlawful occupation. So dapat kung papasok ka sa timberland, gusto mong magkaroon ng tenurial instrument, meron tayo mga tenurial instrument na binibigay. Depende sa uses na gusto mong gawin sa loob ng timberland. So meron tayo dyan na Forest Land Grazing Management Agreement, marami niyan sa Masbate, yung mga nagpapastol ng mga baka, meron din yung tenurial instrument na binibigay ang DNR para sa pagpapasto. Ang tenure niyan ay 25 years, renewable for another 25 years. Ganon din sa Forest Land Agreement, yung mga gusto mag-utilize sa loob ng Forest Land, pwede rin sila mag-apply. So marami tayong ano, kung gusto niyo maging legal na mag-occupy ng lupa sa loob ng forest land, so meron tayong mga tenurial instrument na binibigay. Dito papasok, Sir Bong, yung kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So, kung 'di ba, kung gusto mong magtayo ng business na regarding dito sa mga tawag transport and all, pwede naman kayong pumunta dito sa gawin nating legal lahat. So, mas mabuti na nasumunod tayo sa batas kaysa mag-cause pa ng greater damage in the end sa atin. Kasi ayun nga, pwede tayong makulong tapos magmumulta pa tayo kapag hindi tayo nakapag-secure nitong mga requirements na kinakailangan sa pag-transport ng mga forest materials natin. So, ayun, napakarami na na-discuss ni Sir Bong, and mamaya after natin tawag dito commercial break, ang kukumustahin ko naman ay yung mga activities na ginagawa ng Enforcement Division, yung mga plano nila for 2025 para nga mas strengthen pa itong law enforcement natin when it comes to forest protection. So, commercial break po muna tayo. Time check, it's 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indukang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. DENR Antabay. DENR Antabay. Thank you once again, Kelo. Okay, for this year, isa sa program namin, na-disseminate itong mga environmental laws natin sa mga kasama natin sa nag-enforce ng protection ng ating kapalibutan. So, every Friday, meron kaming tinatawag na usapang batas pangkalikasan. Nag-umpisa kami noong January 24 na every Friday, may topic kami dinidiscuss na yun nga, nahati ito sa tatlong klase. Mayroon tayong green laws, brown laws, saka blue laws. So yung green laws, nandun na yung PD 705, RA 9147, o yung Wildlife Act and Conservation Act, 9175, yung Chainsaw Act, yung mga ganon. Tapos 11038, yung INAI Pass. Then, sa
Meron din sa mga environmental laws, yung 9003, solid waste management. Then yung sa RA 6969, yung toxic waste naman, yung mga ganon sa oil. Tapos din yung meron din tayo sa Water Code of the Philippines, yun. So, dinidiscuss natin lahat ng batas related sa ating environment. Meron din tayong Philippine Mining Act na dinidiscuss. Yun. Kaya, every Friday ito hanggang February 28. So, yun yung mga dinidisseminate natin para makapacitate, mapalakas natin ang pag-implement ng ating environmental laws na makasamaan natin sa DNR. Ito, virtual naman ito, via Zoom, na every Friday, ang mga speaker natin, matitibay, lahat lawyer na nasa central office at meron din tayo local na nandito sa DNR. Then, may regular monitoring din kami sa mga Certificate of Wildlife Registration Permit na holder natin. Minomonitor natin kung nakakasunod ba sila ron sa policy na binigay sa kanila sa mga terms and conditions na pag-aalaga ng wildlife. So, binibigyan natin siya. Minomonitor natin yan quarterly. Then, ganun din sa Wildlife Farm Permit. Yung mga nag-aalaga rin ulito ng hayop na may mga farm na nagpo-produce, nagpapalaki. Isa na nga dyan yung gold crest na nasa Ligaw, na nag-breed sila ng mga magagandang species ng birds. So, minomonitor din natin yan. Then, yung mga may hawak din ng tenurial instrument, kaya sinasabi nga yung plug forest land agreement, yung mga holder nun, tine-check natin kung nakakasunod sila sa terms and condition ng DNR, yung nag-occupy ng forest land natin na ginagamit nila para sa ibang activity. Yung gaya na sa PLAGT, may forest land agreement for tourism, mga ganon. Tapos yung mga holder din ng People's Organization, yung Community-Based Forest Management Agreement, na kung saan yung community, mga People's Organization, may minamanage din sila sa loob ng forest land. Then, monitoring din ng cutting of trees ng DPWH, pati yung mga seedling replacement na binibigay nila sa atin. So, yun yung mga iba't ibang activities na kinakandak natin pagdating dito sa Enforcement Division. Then, meron din kaming IEC sa mga airports, sa mga seaport natin, sa mga pier, minomonitor din natin. Kasi yan ang daanan ng mga ibang forest product na tinatransport. Chine-check din natin kasi lalong-lalo na sa Matnog. Yan ang natin. Pasukan ng mga galing Mindanao sa Visayas, then labasan din ang galing dito sa Luzon. So yun, chine-check din natin pati yung mga seaports natin. Interesting ito, sir, na usapang batas pangkalikasan na ginagawa nyo. So, ito po ay para muna, sir, sa mga taga-DNR, di ba po? Tama po ba, sir? Yes, pero minsan rin natin to, i-cascade din natin to sa mga partner nating law enforcement agencies. So far, at present, dito muna tayo, internal muna. Kasi mahirap i-disseminate na natin kung tayo dito sa DNR, hindi pa natin alam kung ano yung mga batas na in-implement natin. So eventually, i-disseminate din natin to sa Kasi may mga ibang region din na interested. Kaya lang limited lang yung yung capacity ng natin. Kasi sumusobra na kami kasi na-limit lang sa 100. Hindi namin alam na ganun karami ang interested na gusto umattend dito sa usapang batas pangkalikasan. So, Actually, yes. thankful din ako kay ARD Attorney Ronel C. Supsup. Siya may brain nito in-implement lang namin. Actually, this is his idea. Saka si Red Francisco Emilia Jr. Ilang conceptualize nitong itong program na to. Yes po, sir. Kami nga din po dito sa RSIC, interested kami, sir, dito sa usapang batas pangkalikasan. Nung diniscuss po ito ni ARDTS nung Monday program, sabi namin, sayang,
mga tawag dito, mga sa technical muna ang makaka-join. Pero sana makaskip po sir kasi meron din na nag-message sa amin no, kasi nagsulat po kami ng press release about dito sa usapang batas pangkalikasan yung opening po ninyo. So Yes, meron po doon nag-comment na sana sila din na mga tawag ordinaryong mamamayan natin na hindi parte ng DNR na maka-join din sila dito sa usapang batas pangkalikasan. Meron po ba sir na pwede po kaya yun na maka-join itong ating mga tawag dito, mga nakikinig sa atin sa usapang batas pangkalikasan para alam din nila kung ano nga ba yung mga environmental laws na kailangan nila sundin? Pwede natin i-cascade to sa anyway, gagawa ulit tayo, papahabain natin to. Kasi may 2 regions daw na gusto rin mag-join, sabi ni ARDTS, kung pwede pa raw silang makahabol. Sayang nga, kung alam namin na ganun karami, dinagdagan sana namin yung kasi ang dami na nga, yung iba in group na nga sila sa opisina sa Penro, may isang screen na lang silang ginagamit para maka-join naman lahat. Sayang din eh. Ako rin nag-interested eh. Sabi ko ganun pala kaganda yung hindi rin namin alam. Anyway, pwede naman kayo makahabol sa Friday. I-invite din namin kayo. Kasi maganda rin ang topic sa Friday na natin yung Toxic Substance and Hazardous and Nuclear Waste Control Act, saka yung Ecological Solid Waste Management Act, saka yung Clean Air Act. Yun ang natin sa Friday. So, join us. Pwede naman kayo mag-join. Sige po sir, asahan po namin yan. So mostly mga Environmental Management Bureau topics mo sir ang focus natin this week, no? Sa Friday, Yan. So magtutok na sir galing po sa central office ng EMB kasi 'di ba po ang mga speaker natin dito, yung mga tawag dito galing sa central office na nabanggit na po. Mga lawyers natin. Actually may local tayo dito sa region, gaya nila Attorney Jos. Nag-discuss din sila sa PD 953, saka si Attorney Nico. Nag-discuss din siya sa Chainsaw Act. Then sa Friday, isa ring lawyer ang taga-EMB ang magdi-discuss nito, si Attorney Tison ng EMB. EMB 5, dito lang yan sa atin. Pero at least lawyer din siya rin magdi-discuss. So then another program pa namin, after this usapang batas pangkalikasan, mag-ano naman tayo ng face-to-face kung paano pag-file ng case. Face-to-face, pwede rin kayo ma-invite to document yung activities natin. So, nag-request na tayo central office. After this usapang batas pangkalikasan, meron naman tayong face-to-face naman kung paano i-implement apprehension, pag-file ng kaso, para maturuan natin itong maturuan natin itong field offices, yung mga personnel natin. Yung kuminsan kasi, kung nagkakaroon ng dismissal, mali yung pag-file ng kaso, yung mga ganon. Kaya, after this, meron ang i-invite din mga taga, NBI, mga ganon, taga DOJ, mga judges, para ma-guide ang mga personnel natin pagdating sa filing ng criminal complaint. Opo, talaga maganda ito sir na usapang batas pangkalikasan kasi tama naman nga po, paano ka makakapag disseminate ng information sa ibang tao kung ikaw personally hindi mo alam kung ano nga ba yung mga laws na dapat na i-implement. So sana po sir makaskid pa ito sa mas sana dumami pa ang pwedeng makapag-join, hindi lang 100. Sana yun ang i-workout ng Zoom chair. Na mas marami pa ang pwede nating tawag dito, ma-accommodate para mas marami ang ma-informed regarding dito sa mga environmental laws natin. So, sir, dun sa mga IEC activities po ninyo, tawag dito, kumusta naman po ang coordination natin sa mga tawag dito, communities natin? Okay naman po ba sila so far? With regard sa coordination natin, IEC, may dinideputize tayong wildlife enforcement officers from the community sa mga municipalities, nagkakandak tayo ng training sa kanila. Nakakatulong sila sa atin pag-implement nito mga environmental laws natin kasi bago natin sila i-deputize, may training din sila, 2 days training para
sabihin sa kanila kung ano mga existing laws natin with regard sa environmental protection. So after that, binibigyan natin sila ng ID for deputation, then kung ano pa yung mga pwede nating ibigay, pwede yung may Miranda rights, may ID sila, good for 1 year yun. Then monthly, magsasubmit sila ng report kung ano yung ginagawa nila activities. Yung ibang munisipyo, nag-a-adapt na mga wildlife enforcement officers, binibigyan pa nila ng allowance. Yung mga ano. So, ganun din sa partner natin law enforcement agencies, yung mga PNP, yung Philippine Army, Coast Guard, tinitrain din natin sila para alam din nila kung paano implement yung mga partner natin to mga environmental laws. Start pa lang ng taon, February pa lang, marami ng activities ang Enforcement Division na naka-line up. So talagang busy na to all throughout the year, di ba, Sir Bong? Yes, so yun nga ang sipag kasi ng mga bossing natin, talagang ano sila, bukod sa enforcement, meron din sa development, marami activities na ginagawa din na Opo, sabi so, nga nila, linggo-linggo, punong-puno. yes po, kapag nag-a-announce po during Monday program, talagang makikita mo, parang hindi nagpapahinga ang mga taga-DNR sa dami ng ginagawa nila. So, nakakatuwa, sir, na marinig na up until now, todo suporta pa din ang mga tawag dito constituents natin when it comes to environmental protection. Nakakatuwa na very active sila sa pangangalaga sa ating kapaligiran. So sana tawag dito continuous yung yung pakikipag-partnership natin sa kanila kasi syempre napakalaki ng environment natin at hindi natin makakayanan kung tayo lang sa DNR ang gagawa ng pag-protect and conserve dito sa ating environment. Tama yan, that's true, Ma'am Shelo. So, including our local officials, yung mga barangay, sa municipal. So, malaking tulong nagagawa nila sa pag-disseminate na information. Unang-una, silang nasa frontline eh. Sila nakaka-detect ng mga illegal doon sa area nila. Nagre-response naman tayo pag may nare-receive na information. Pagka mga ganyan. Lalong-lalo na, kung malaking issue ngayon sa mining, sa sand and gravel, yung mga ganun, yung mga issues na mga ganun. Pero concern na yun ng MGB. Po. So, thank you so much, Sir Bong, sa napakaraming information na na-share ninyo sa amin ngayon dito sa Kapalibutan Ta at Tamanunta. Bago po mag-answer ang program natin, meron po ba kamong panghuling mensahe sa ating mga tagapakinig ngayong araw po? Okay, binabati ko muna yung mga nasa Enforcement Division na nakikinig, palaging nakatunin sa atin. Yung mga nandito ngayon sa office, yan, sila Mylene, si Bing, si Con, yan, yung mga nandito, si Arthur, si Mai, yan, si Jonah, at si Emma, at yung mga nandyan din sa RSIG. At yun at nasa Office of the Regional Executive Director, at yun nasa office ng ARDTS. Yeah. So, good morning sa inyo lahat. Yes po. Thank you so much po, Sir Bong. As in sa lahat po ng mga bumubuo ng Enforcement Division, thank you so much po sa pagpapaunlak sa amin ngayon today's para maging guest sa aming radio program. And thank you din po syempre sa aming Assistant Regional Director for Technical Services, si Attorney Ronel C. Supsop. Thank you so much po sa pagpayag ulit na maka-guest sa amin dito si Chief Omolida. So, napakarami po naming natutunan and sana hindi kayo magsawa, Sir Bong, na mag-guest dito sa aming Kapalibutan Ta at Tamanunta to share your knowledge sa ating mga tagapakinig. Always welcome. Yes po. So, sa Giraray, sa ngaran po kan samuyang mahigos asin matibay na Regional Executive Director, Red Francisco Emilio Jr. Ako po si Shelo Barnado asin ini po ang sa tuwing naging programang Kapalibutan Ta at Tamanunta. Salamat po! Sa indong nahinanyong ang programang Kapalibutan